Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Bobit. Taong 1971, Sultan Naga de Maporo, Lanao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kanang kamay ng isang commander itong si Bobit. Ang kanilang sakop ng pamamahala noon ay halos ang kabuuan ng sultan. Tuso at matalino ang namamahala sa kanila, kaya naman kapag nasasangkot sila sa mga engkwentro kontra-militar, napakadali na lamang para sa kanila na malusutan ito. Nagsimula ang kanilang pangkat sa halos 10 bilang lamang at hindi naglaon, nagkaroon na sila ng bilang na humigit 100. Dahil dito, unti-unti nang nakilala ang rebeldeng grupong kinaaaniba ni Bobit, lalong-lalo na siya. Sa kanilang samahan kasi, siya lamang ang pinatawan ng parusang kamatayan ng lahat ng husgadong nakatanggap ng kaso ukol sa kanya. Bukod kasi sa marami ng nagawang krimen itong si Bobit, isa rin siyang tinik para sa mga negosyanteng nagnenegosyo sa mga lupain ng Sultan Naga. Kapag kasi nakababa na ng kautusan ng commander ng pangkat nila, 1 hanggang 3 araw lamang ang pagitan nito bago niya yun tuluyang maisakatuparan. Ayon nga sa mga militar na ilang beses nang nakasagupa ng pangkat nila Bobit, hindi nila mawari kung bakit nagagawa pa sila nitong matakasan sa mga sitwasyong kontrolado na ng kanilang mga tropa. Sabi-sabi pa ng iilan na kaya nagagawa ni Bobit ang ganoong bagay dahil sa tinatangan niyang karga. Sa paglipas ng mga panahong kanilang pamamayagpag sa mga kabundukan, hindi nila maipagkakaila na meron na sa iilan sa kanilang mga kasama ang ipinagbibili ang kanilang grupo. Nauunawaan naman nila ito, lalo pat kagaya nila, nangangailangan din yon ng pera. Pero gayon pa man, hindi ito rason para sa kanilang commander upang palampasin ang ganoong bagay. Para maging pantay naman sa mga kasama nilang tumiwalag, pinaglalaanan nila yon ng ilang araw na pagpupulong at bawat isa nagpapalitan ng ideya ukol sa kanilang mga nalalaman sa mga panauhing yon. Sa oras na makumpirma nilang tunay ngang taksil ito, doon na bababa ang kasulatan na nanggagaling sa kanilang commander. Una nilang gagawin, bibigyan muna yon ng liham nang sa gayoy magawa naman itong maipagtanggol ang kanyang sarili. Subalit, kapag hindi yon sumagot sa kanilang ipinapadala, doon na nila ipapataw ang parusang kamatayan. Kapag hindi naman gaanong mahirap pasukin ang lugar nito, hindi na si Bobit ang ipinapadala ng kanilang mga pinuno. Bale, gumagawa na lamang yon ng isang pangkat na siya namang magsasakatuparan ng misyon. Hindi man kasi sa pagmamayabang pinuno, pero ayon kay Bobit na sa loob ng 8 taon, marami na silang taksil na kaanib na inilibing sa lupa. Sa pagsapit ng taong ito, kasalukuyang kumakaharap sila Bobit ng isang matinding sigalot sa bundok. Hindi kasi nagkaunawaan noon ang kanilang commander laban sa gabunan ng isang angkang naninirahan sa lugar na yon dahil sa pagtutol nilang magbigay ng ikapo para sa renta at proteksyon nila sa lugar na kanilang pinagkukutaan. Ayon sa commander nila na hindi naman dapat ang ganoong batas sa lugar, lalo pat ilang taon na silang naroon at hindi naman nila kailangan doon ng proteksyon. Matapos naman yung marinig ng padre de pamilya ng angkang yon, binalaan sila nito na hindi naligtas para sa kanila ang kabundukan. Sa halos humigit 7 araw nitong pabalik-balik para humingi ng ikapo at pag-amin ng pagkakamali ng kanilang pinuno, nanatili yung bigo. Pagtungtong ng ika-7 araw, magbabandang hapon na nun, napilitan ng manatili sa kanilang kuta ang pinuno ng mga aswang para diretsahang kausapin ang pinagsisilbihan niyang commander. Si Bobit naman noon, nanatili lang alerto
gawa ng alam na rin niya ang tungkol sa mga ito. Paglabas ng commander nila sa pinagpapahinga nitong kubo, dali-dali naman yung tumungo sa kinaroroonan ng pangkat ng mga aswang habang mariin yung nagwiwika rito ng, "Sinasabi ko sa inyo, wala kayo ritong mapapala. At sa tingin nyo, bakit kailangan namin ng proteksyong nanggagaling sa inyo? Hindi nyo ba nakikita? Armado kami mula talampakan hanggang ulo. Militar nga hindi namin inaatrasan. Kayo pa kaya?" Nang marinig naman ng gabunan ang kanyang pahayag, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahan yung naglalakad papalapit. Pagtitig nito sa commander, seryoso naman yung sumagot doon ng, "Ibang sundalo kesa sa amin. Naniniwala naman kayo sa kaya naming gawin, hindi ba? Lahat ng nilalang na naninirahan sa lugar na ito, sakop ng aming puder. Kami ang unang humaharap sa kalaban bago sila makipaglaban. Tsaka, hindi salapi ang ikapong aming hinihingi. Pera, hindi namin yan kailangan. Ang kailangan namin makakain. Hindi ko naman sinasabing manggagaling ito sa inyong grupo. Ang nais ko, gumawa ka ng isang pangkat na siyang kukuha para sa aming ikapo. Sa ganoong paraan, magkakasundo tayo rito. Pero kapag patuloy kang magmamatigas, Commander, ituring mo na rin kaming kasapi ng gobyerno. Ayoko ng hudas sa lugar ko. Lalong-lalo na mga sutil na kagaya mo." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagtalikod. Napakalaking tao nun, kaya habang naglalakad yun papalayo, kitang-kita nila ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang tuluyan ng maglaho ang mga nilalang na yon sa kanilang kuta, nagdesisyon na ang commander nila na sundin ang utos nito. Bagaman labag sa loob nito ang mandukot ng mga tao, wala yung magagawa kundi ang sumunod. Nang marinig naman ni Bobit ang iniutos nito sa kanila, dali-dali naman siya roong lumapit habang seryosong nagwiwika roon ng, "Manoy, seryoso ka ba talaga na susundin mo ang sinabi ng taong yun? Tungkulin natin na magbigay ng proteksyon sa mga mahihirap. Pero dahil dyan sa pasya mo, sisirain mo ang nakagisnang paniniwala sa atin ng mga tao. Sa tingin mo ba, meron pa tayong pinagkaiba sa mga berdugo at sa mga demonyong yon? Tutol ako sa nais mong mangyari. Kung gusto mo, gawin mo yan. Pero titiwalag na ako. Wala na ako nakikitang saysay pa ng ating pakikibaka." Nang marinig naman yon ng kanilang commander, agad naman siya nitong pinigilan na para bang meron yung naisip na plano. Ayon dito, ang gagawin nila ay para makaiwas lamang pero hindi yun nangangahulugan na dudukot sila ng mga tao para lamang mapunan ang kasakiman ng mga aswang. Dagdag pa nito na para hindi sila magkaroon ng alitan sa mga nilalang na yon, meron na siyang binubuong paraan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman ni Bobit ang plano ng commander nila. Kaya agad din naman siyang humingi ng tawad doon, buhat sa kanyang naging pagdududa. Sa paglipas pa ng mga araw, nabuo na nga ang pangkat na siya namang pinamumunuan niya. Ang tanging gagawin nila noon, maghanap ng mga galang hayop at magnakaw sa mga hasyenda na siya namang gagamitin nila upang mapunan ang hinihinging ikapo ng gabunan. Bale, ang kanilang plano noon, tatadtarin nila yon ng pinong-pino, hahaluan ng mga dumi ng insekto, tapos itatabi sa ilalim ng kanilang mga tahanan hanggang sa muling bumalik ang mga nilalang. Naniniwala ang commander nila Bobit, magiging kahalintulad ng amoy ng karne ng tao ang mga karne ng hayop na kanilang itinabi pagkaraan lamang ng 2 araw. Hinding-hindi yun malalaman ng mga nilalang, maliban na lamang kapag meron na silang iniindang karamdaman. Dagdag pa nito na
Sa pamamaraang yon, mauunti-unti nila ang mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong wala ng lakas pa ang mga ito para makipaglaban sa kanilang grupo. Nang marinig naman ni Bobit ang plano, agad naman nila yung ginawa nang walang kahit na ano pang pagtatanong. Pagtungtong ng unang araw ng kanilang misyon, agad naman silang bumaba ng bundok, bitbit ang mga sako at armas. Sa pagdating nila noon sa gilid ng bayan, pasimple naman silang tumungo sa mga negosyante para makiramdam. Noong una, wala pa silang nasisipat, pero pagtungtong ng 3:00 ng hapon, doon nila nasilayan ang pagdating ng isang inchik. Naniniwala sila Bobit na yun na ang negosyanteng kanilang hinahanap, kaya na may minabuti nilang manmanan ang bawat kilos nito. Sa pagsapit ng takip silim, nasipat naman nila yung sumakay na sa sasakyan. Dahil dito, tahimik naman nila yung sinundan at pagkaraan lamang ng ilang araw, nadapo na nga sila sa mismong bahay ng negosyante. Pagsilay nila sa tahanan nitong may mga alagang hayop, agad naman silang nagsagawa ng plano para pasukin ito. Bagaman malapit lang ang lugar na yon sa kampo ng mga sundalo, hindi ito naging dahilan para sa pangkat ni Bobit upang sila'y panghinaan. Pagkaraan pa ng ilang oras nilang paghihintay, dahan-dahan nang lumubog ang araw. Nang medyo may kadiliman na sa buong paligid, agad naman silang umusad papalapit. Pagsilay naman niyang papasok na sila sa bakod, doon na niya kinuha ang tangan niyang bilugang bato na kulay pula, sabay pasok nito sa kanyang bunganga. Matapos niya yung gawin, nagmamadali naman siyang pumasok sa bakod ng lugar na yon. Maya-maya pa, mabilis na silang tumakbo patungo sa dingding ng bahay ng negosyante para magtago. Habang naghihintay sila noon ng pagkakataon, bigla naman sila noong natigilan matapos nilang masilayan ang 2 taong may bitbit na mga asong halos kasing taas ng tao kung tumayo. Pagsilay nila sa mga ito, walang pagdadalawang isip naman nila yung tinutukan na siyang naging sanhi upang maalarma ang mga tao sa loob nito. Dahil sa ginawa noon nila Bobit, napilitan na silang pumasok ng bahay para samsamin ang lahat ng mahalagang pagmamay-ari ng negosyanteng yon. Bagaman alam nilang hindi yon ang kanilang pakay, wala silang magagawa, lalo pat meron din naman silang mga pansariling pangangailangan. Pagkakuha nila ng mga salapi at iilang mga pagmamay-ari nito, agad naman nilang iginapos sa gilid ng pinto ang negosyante na merong busal sa bibig. Nang makalabas na sila ng bahay, doon na nila inumpisahang dakpin ang mga baka at kabayong kumakain. Kinuha rin nila noon ang bangkay ng 2 aso sa kadahilanang ayon kay Bobit, hindi nagkakalayo ang karne nito sa mga tao. Makalipas pa ang kalahating oras, lubos naman ang kanilang pasasalamat gawa ng hindi nakatunog sa kanilang mga ginawa ang mga sundalong ilang milya lang ang layo mula sa kanilang kinaroroonan. Sa pagbagtas nila noon ng daan pabalik, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mangyayaring hatian sa mga salapi at kayamanang kanilang nasamsam. Kinabukasan, narating na nga nila ang kanilang kuta kung saan tanging ang pangkat lamang nila ang nakakaalam ukol sa salaping kanilang nakuha. Ayon kasi kay Bobit, para malaki-laki ang kanilang magiging parte, mas mainam na wala na sila nitong pagsasabihan. Sumang-ayon naman ng mga kasamahan niya noon, gawa ng bawat isa sa kanila naghahangad ng malaking parte sa kanilang nakuha. Dahil sa kanilang pagkakasundo, ultimo ang kanilang commander, walang ideya sa kanilang ginawa. Nalaman na lamang nito ang tungkol sa mga pangyayaring yon pagkaraan ng ilang araw, buhat sa mga ulat na kanyang nasagap sa kanilang mga pinagkakatiwalaang tauhan na naninirahan sa bayan. Matapos namang kumalat ang kaganapan sa kanilang kuta, agad naman itong ipinatawag si Bobit
na kasalukuyang nagbabantay sa kabisera nilang nasa norteng parte ng bundok. Pagkarinig naman niya sa naging abiso nito, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang pinagkukutaan para makipag-usap sa kanilang pinuno. Bobit, bakit di mo man lang sinabi ang bagay na yun sa akin? Alam mo namang wala akong pakialam dyan. Ang kailangan ko lang, ulat mula sa'yo. Wika ng commander nila. Nang marinig naman ni Bobit ang sinabi nito, napakamot lamang siya ng ulo habang nininervyos na nagwiwika rito ng Pasensya na ho kayo, Manoy. Marami kasi kayong kasama nun eh. Naghahanap ako ng pagkakataon na makausap kayo ng tayo lang. Pero napakaabala nyo. Kaya yun, hinayaan ko na lang. Alam ko rin naman malalaman nyo ito eh. Dahil sa sinabi niya, tumawa lang naman ang commander nila habang ibinabaling sa kanyang mga kasama ang paningin nito. Hindi naglaon, inilahad ng commander nila. Darating kinahapunan ang pangkat ng gabunang humihingi sa kanila ng ikapo. Ayon dito, hanggat maaari, lumayo sila sa mga nilalang na yon, lalo pa kung wala silang mga bakod at puder sa katawan. Dagdag pa ng kanilang commander, ihanda nila ang kanilang mga armas kung sakali mang mapansin ng mga nilalang na yon na hindi karne ng tao ang kanilang inihandang alay. Matapos namang marinig ng mga ito ang sinabi ng kanilang pinuno, bakas sa pagmumukha ng mga ito ang matinding takot at pagkabahala. Yung tipong kahit hindi sila magsalita, makikita mo sa kanilang pagmumuka ang kanilang mga nararamdaman. Habang hindi pa noon sumasapit ang 3:00 ng hapon, naging abala naman sila Bobit sa paghahasa ng kanilang mga sundang at pagsawsaw nito sa mga mantikang pinakuluan, kalakip ang dagta ng makabuhay at asin na nilusaw. Pagkaraan pa ng ilang oras, paisa-isa na nilang ibinigay sa kanilang mga kasama ang mga pinatalim nilang tabak. Matapos yan, inabisuhan sila nitong itago lang ang bagay na yon nang sa gayoy hindi ito makita ng kanilang mga kalaban. Bago pa man sumapit ang oras na kanilang pinakahinihintay, inilahad sa kanilang grupo ng kanilang commander ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Tandaan ninyo, tuso ang mga kalaban natin. Kung sukatan ay lakas, wala tayong panama sa kanila. Pero hindi ibig sabihin nun, mas mahina tayo kumpara sa kanila. Huwag niyong kakalimutan, kahit na sino kaya nating mapabagsak kung tayong lahat ay magtutulungan. Sumunod kayo sa plano. Gumalaw kayo ng naaayon. Iwasan yung magpadalos-dalos para hindi tayo mabulilyaso. Basta, kung aalis sila rito ng mapayapa, hahayaan natin sila. Pero kung sakali mang hindi umayon sa atin ang ating nais, wala tayong magagawa kundi ang makipaglaban. Wika ng commander nila. Nang marinig naman yon nila Bobit, agad naman silang tumungo sa kanilang mga pwesto. Pagkaraan pa ng ilang oras, sumapit na nga ang 3:00 ng hapon. Pagsilay nila sa grupo ng mga gabunang naglalakad, paisa-isa na nilang inihanda ang mga banga nilang pinaglagyan ng mga karne ng aso na nilagyan nila ng dumi ng insekto. Sa pagdating naman ng mga nilalang na yon sa sentro ng kuta nila, agad naman itong binuksan ng banga, sabay langhap ng amoy na nanggagaling sa loob nito. Maya-maya pa, dahan-dahan naman yung sumilay sa commander nila, sabay wika roon ng, mabango ang amoy, pero parang may mali. Sa anong hayop na bibilang ang karning ito? Huwag niyo kaming pinaglololoko. Alam namin ang pinagkaiba ng hayop sa tao. Matapos naman itong makapagwika, bigla naman yung umangil habang dahan-dahang namumula ang mga mata.
Pagsilay naman ni Bobit na dahan-dahan ang nagpapalit anyo ang gabunang yon, walang pagdadalawang isip naman niyang tinaga ang leeg nito na siyang naging sanhi upang tuluyan ng kumalas ang ulo sa mismong katawan nito. Pagbagsak ng gabunan sa lupa, agad namang nagsipulasan ang mga kasama nitong aswang habang mabilis na nagpapalit ng anyo. Halos segundo lamang noon ang pagitan nang biglang bumungad sa kanila ang maiitim nitong katawan na mabilis na umaakyat sa mga puno. Paglalarawan ni Bobit sa mga nilalang na yon, para itong mga aso dahil sa wangis ng mga ito. May mahaba rin yung mga braso, tapos meron itong mga kukong nagsisilbi nitong pangunahing sandata. Napakahirap din masilayan ng mga nilalang na yun sa dilim na para bang bigla na lamang yun doong naglalaho. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, paisa-isa namang nagsiatras ang iilan sa kanilang mga kasamahan. Yung mga tauhan din nilang nasa mababang parte ng bundok, narinig na nilang sumisigaw, indikasyon na inaatake na yon ng mga aswang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napansin na lamang nila Bobit ang dami ng mga ito. Bagaman na pangibabawan na nito ang dami ng kanilang tauhan, pilit pa rin nilang pinanghahawakan ng kanilang kuta hanggang sa magpasya na ang commander nila na iwan na ang lugar na yon. Pagkarinig naman nila Bobit sa abiso nito, agad naman silang tumakbo papalayo, bitbit ang kanilang mga tabak. Iniwan na rin nila ang kanilang mga armas sa lugar, gawa ng hindi ito tumatalab sa malabakal na katawan ng mga aswang. Maya-maya pa, habang paisa-isa na sila noong bumababa sa bundok, hindi nila maipagkakaila ang mga kasama nilang nadarakip ng mga nilalang na yon. Sa pagdating nila sa pinakapaanan nito, agad naman niyang hinanap ang kanyang commander para yon ay tulungan. Pero pagsilay niya sa kanyang likuran, nasipat na lamang niya yung pinagtutulungan ng 3 aswang. Sinubukan niya pa yung lapitan, ngunit sa kasamaang palad, bago niya pa man yun magawa, nasipat na niya ang commander niyang dahan-dahan ng nagkakalasog-lasog ang buong katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat niyang humahandusay na rin ang katawan nito sa lupa buhat sa puwersang pag-alis ng aswang sa mismong ulo nito. Dahil sa pangyayaring yon, mangiyak-ngiyak namang nilisan ni Bobit ang lugar hanggang sa tuluyan na siya roong makalayo. Habang binabagtas niya noon ang daan, tulala naman niyang pinagmamasdan ang bundok na minsan nilang itinuring na tahanan. Mahirap man yun para sa kanya, pero alam niya sa kanyang sarili, pansamantala lamang ang lahat ng yon. Maya-maya pa, nang medyo malapit na yon sa ikalawang baryo, laking gulat na lamang niya nang biglang tumambad sa kanyang harapan ang isang aswang na mabilis na nagpapalit anyo. Pagharap nito sa kanya, umangi lang naman yon, sabay sunggab ng walang pagdadalawang isip. Pagsilay naman ni Bobit sa nilalang na yon, agad naman niya yung hinagkan habang sinasambit ang 3 buhay na kataga. Matapos naman niya yung gawin, sakto naman ang pagyakap niya sa nilalang na yon sa kabila ng walang habas nitong pag-unday ng saksak sa kanyang katawan. Hindi naglaon, nang mapansin naman ng nilalang na hindi tumatalab ang pag-atake nito sa kanya, doon na yung dahan-dahang nagtaka. Sa isang iglap, bigla namang nakaramdam yon ng paghigpit sa kanyang yakap na siyang naging sanhi upang magpumilit naman yung magpumiglas. Subalit kahit anong gawin ng nilalang na yon, bigo pa rin itong matakasan ang malabakal na katawan ni Bobit. Ilang minuto pa noon ang lumipas para yung isang insekto na bigla na lamang napisak. Habang niyayakap ni Bobit ang nilalang na yon, ramdam na ramdam niya ang paghumpak ng mga tadyang nito. Narinig din niya ang pagtunog ng gulugod nito hanggang sa hindi naglaon, sumuka na yon ng dugo. Nang masipat naman ni Bobit na patay na ito, agad naman niya yung binitawan
sabay lakad papalayo. Sa paglipas ng mga araw, nabalitaan na lamang niya ang ukol sa isang lalaking natagpo ang patay na sa gilid ng daan. Hindi naman niya yun pinansin pa, lalo pat kasalukuyan siyang nasa estado ng pagdadalamhati sa kanyang mga kasamang na biktima ng mga aswang. Alam niyo, pinuno, sinisi ni Bobit noon ang kanyang sarili dahil sa pagsunod niya sa commander nila, sa utos nito na baguhin nila ang ibibigay nilang ikapo ng gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon lang ako nakarinig ng ganitong klase ng kwento, no? Na yung mismong aswang yung lumapit sa mga rebelde para hingian nila ng, pagpalagay na natin na sa modern civilization, protection money. Karamihang gumagawa ng mga ganitong proseso yung mga sindikato. Lalo na sa mga club, sa mga casino, o kung ano pa man yan na may kinalaman sa negosyo, tsaka alam ng mga sindikato na nagpapasok ng malaking pera doon sa negosyante. Alam nyo na yan, kahit sa mga pelikula, napapanood nyo yan eh. Pero dito, nasa bundok sila, diba? Tapos nanghihingi ng ikapoy itong gabunan. Actually, hindi siya ikapoy. Yung tamang term dito, parang, yun nga, protection money. Pero ang hinihingi ng mga gabunan dito, tao. Ang hirap naman nun, diba? Well, nangyayari rin naman yan sa totoong buhay. Yun naman yung tinatawag natin na human trafficking. Tapos yung human trafficking na yan, marami rin niyang klase. Kung iisa-isahin pa natin, mawawala tayo sa topic. Pero overall, yun yung kinalaman nun. Dito, ang hinihingi ng gabunan sa kanila, yun nga, karne siguro kahit ng patay na tao na lang, pwede na yun eh. Bakit kaya inisip ko na hindi gawin ng commander nila na yung mga sundalong napapatay nila, kunin nila yon tapos yun yung bigay nila sa aswang. Total, yun naman yung kalaban nila eh. Pero para sa akin, masama pa rin yun, syempre. Rebelde sila. So overall, masasabi ko sa kwento na tama lang yung nangyari na nagkaubusan ng lahi. Total, napatay naman ng bida natin tong pinuno ng mga aswang, di ba? Napugutan niya nga ng ulo yung gabunan eh. Siguro kung hindi ganun karami yung bilang ng mga aswang, kayang-kaya pang saluhin ng grupo nila Bobit eh. Kasi napatay niya na yung pinakaulo eh. Napatay niya na yung pinakamalakas. Pero yun nga lang, kasi ang dami, kaya hindi nila kinaya. Diba? Pero para sa akin overall, satisfy ako sa kwento na to. Okay lang rin yun kasi alam naman natin na rebelde, na kahit yung paniniwala ng rebeldeng grupo nito ni Bobit, para sa mga tao, gumagawa pa rin sila ng mali. So para sa akin, 1-1, okay lang yun. Sa akin lang yun ha, pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.